Hello mga bossing, welcome back to my channel. Ngayon po mga bossing ko ay dahil nga po Berman kung kaya't mas mainam ay lutuin natin ating sarili sa mga pampaswerte para pagsumapit sumapit ang 2021 ay kung na throw away na natin ang mga kamalasan natin na pinagdaanan ngayon 2020. Kayo po ba mga bossing ko ay isa sa mga naniniwala sa mga pampaswerte? Nako mga bossing, mas mainam na meron tayong ganito kasi once na ang isang tao mahilig sa mga pampaswerte, yan po yung mga tipo na hindi patitinag sa mga uh, mga fake news ganon din po alam niya na hindi siya mamalasin dahil siya po ay maraming mga pampas Swerte. Kung baga, nagkakaroon siya ng positibong pananaw sa buhay. Kaya mas mainam yung may mga ganito. Pero syempre, hindi ko po kayo pinipilit. Kanya-kanya po tayong opinion, mga bossing ko. Kung bagay, uh, yun lamang din po ang mga naobserbahan ko sa mga tao na mahilig sa mga pampaswerte. Kagaya ko rin po, mga bossing, meron po akong malapit sa akin na na nagsabi sa akin na oy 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 ano ganyan pala mangyari ngayon mayroong balitang ganyan. Ako po ay hindi naniwala. Sabi ko na hindi magkakatotohanan. Impossible 'yan. Fake news yan, mga ganyan. Kumbaga dahil alam ko na ako ay mahilig sa mga pampaswerte na hindi talaga magaganap ang mga ganyan. Tsaka i-ignorein po natin yung mga negatibo at i-welcome natin yung mga positibo kagaya po na lagi ko sinasabi sa huli na aking pagbabasa ng baraha ang aking pong pagbabasa ng baraha ay kumbaga eh gabay lamang kung may mga nabanggit akong hindi maganda ay i-ignore nyo po yun. Kung i-contrain nyo na hindi magkakatotoo at yung mga magaganda ay i-welcome po natin. Ayan. Ngayon po mga ko, kayo po ay isa sa mga panatiko sa mga pampaswerte. Tuturuan ko po kayo na napaka-epektibo upang sa ganun ay swertehin po tayo, lalo-lalo na sa pagpasok na 2021. Kaya kung kayo po ay naniniwala sa pampaswerte, ang video ito ay para po sa inyo. Ang mga kailangan po natin para po tayo swertin sa ating pumbuhay. Kailangan lamang po natin ang mga sumusunod. Kailangan natin ng papel, kailangan natin ng ball pen, kailangan po natin ng red ribbon, at kailangan din po natin ng dahon ng laurel. Ang dahon ng laurel ay isa sa mga black basta na pinaniniwalaan na napaka-generous at proven na proven na napang pampaswerte. Ngayon po ito po i-share ko po sa inyo ay napaka epektibo basta itago nyo lamang po siya. At uh, lahat po ng tandaan nyo, ang lahat po ng mga sinulat nyo ng mga kahilingan at yan po ay matutupad. Ngayon, ganito po nyo pong gagawin mga bossing. Isusulat po natin yung date kung kailan natin to ginawa. Ngayon po mga bossing, kung wala naman kayong yellow paper at merong mga pinagluma ang notebook ang inyo pong mga anak na malilinis pa, okay po yan, yan lang po inyo pong gamitin. Isulat po natin dito yung date kung kailan natin siya gagawin. Ano po bang date na ngayon? September my favorite number, September 7. Pagkatapos po niyan, isulat po natin dito ang ating tunay na pangalan at epilido. Yan. Ngayon po, isulat po natin dito ang lahat ng mga pangarap natin. Siyempre, in reality, ang lahat ng mga nangangailangan ay pera. Ayan, magkaroon ng maraming pera. Pagdating talaga sa kaperahan, ay talaga namang, ito talaga eh, ito yung madalas na kaya nagkakaroon ng pag-aaway na nagaganap sa isang pamilya dahil sa kakulangan ng pampinansyal. Kaya tayo ay nalulubog sa mga pagkakautang ay dahil nga po kakulangan sa pera. Kung bakit po, basta in reality, marami mga gumagawa ng kalukuhan dahil nga po pagdating sa usapin ng pera. Kaya in reality, pera po talaga ang pinakamayor. Kaya yan po ang hilingin po natin. Magkaroon ng maraming pera, magkaroon ng magandang bahay, magkaroon ng magarang sasakyan, lahat ng mga pangarap ay matupad, ilayo sa anumang kapahamakan at ilayo sa lahat ng uri ng karamdaman at maging masaya ang buong pamilya. Maligtas ko ano man na nagaganap sa kasalukuyan. Magtagumpay sa negosyo kung may negosyo po kayo. At pagkatapos po nito, pangalan po ninyo, epilido, pagkatapos ay signature. Ayan na po siya mga bossing. Ngayon mga bossing, ang gagawin po ninyo, ilalagay nyo ito ng konting asin para walang kumontra. Kasi minsan, may mga kumukontra higit sa lahat kung kayo ay alam nila na gumagawa ng pampaswerte. Or kaya po, may naiingit sa inyo, hindi pa nagaganap ang swerte, nakahilian na kaagad. Ayan, para hindi po tayo kahilian, lalagyan nyo ng asin. Para po halbaw, may panalangin sa, kanilang mas, sa inyong masama, hindi tatalab sa inyo. Ngayon, i po natin siya. Yan, iribunan po natin siya. At, kailangan natin ng pula. Bakit ka mo po pula? Kasi ang pula, takot po dito ang mga negative. Ayaw na ng pula ng negative. Kaya pantaboy po ito ng mga kamalasan, ang pula. Kaya pinaniniwalaan na ang pula ay swerte. Dahil nga po, ayaw ng negatibo ng pula. Yan po mga bossing. Ngayon, ilalagay po natin to sa isang botelya. At pagkatapos dito mga bossing, ito po yung ating dahon ng laurel. Ngayon, kung marami po kayong dahon ng laurel, dami-damihan nyo na. Pero kung, kaka kung kakaunti, mainam na tatlo, pito, or kaya higit pa po doon ang inyo pong gagamitin. At ang kailangan po natin ay buo. Pero kung wala kayong buo, kahit isang buo, pagtapos the rest ay drug. Ngayon po mga bossing, ay dahil nga po sa Nana is best is the best. Ngayon po mga bossing, ay may nagkomento na autopistak na nga po yung mga buo na nakalagay sa botelya. Basta yung mga nakalagay sa botelya. Maganda rin po yung ano lang nasa plastic. Kaya lang hindi po yung totaling lahat ay buo. May mga durug-durug din po doon pero sariwang-sariwa po siya at berding-berde. At uh, ang alam ko medyo mas mura po yun kaysa po sa itong nasa bote. Kaya, okay po yun mga bossing. Mas, uh, mas maganda naman po yun kesa po sa bibili po tayo sa supermarket na isa lamang ang ano, marami-rami rin pong buo doon pero may mga durog din po siya doon sa mga naka-plastic. Pero, okay po yun kasi hindi po siya luma. Hindi ko ikukumpara sa mga nabili sa mga supermarket. Natin na nyo naman po mga itsura, diba? Kung ikukumpara po sa sa kanila, ay ito ang itsura. Ito. 'di ba? layo. Ito po yung lumana luman na sa kanila po ay bago at buo. Ngayon, may buo din po diyan. At uh, at bagong-bago pa. Ngayon po mga bossing, ilagay po natin ay ganito. Dito sa ating uh, paiikutan po natin siya. Ang ng laurel. Ayan. Para matupad ka agad-agad ang mga pangarap po natin sa ating buhay. At pagkatapos po nito mga bossing, ang paggawa po na aking mga pampaswerte ay tuwing Tuesday or Friday ang pagganap na 6.37 hanggang alas 8 po ng umaga. Ngayon po mga bossing ay nakaharap po kayo sa may silangan ha. Doon po kayo mananalangin. Pero kagaya na lagi ko pong inuulit-ulit kasi may mga bossing po ako na may mga trabaho at hindi po makakapag gawa ng pampaswerte sa mga ganyang araw, ay pwede nyo naman po itong gawin na kahit anumang araw basta Tuesday or Friday ng 6.37 hanggang alas 8 ng umaga. Sa araw, pwede po tayo kahit anong araw. Pero pagdating sa oras, hindi po pwede tayong gumawa ng hapon. Wala pong gumagawa ng hapon ng mga pampaswerte. Dapat po ito ay gabi lamang. Kaya kung kayo po ay, um, ay nasa inyo po ito, basta kailangan makapag-concentrate ka sa umaga na panalangin. Pwede nyo rin po itong gawin sa gabi na kabilugan naman po ng buwan. Ngayon po mga bossing, alas 7 ng gabi o alas 8 po ng gabi sa kabilugan naman po ng buwan. Tapos manalangin ka ng time team, lahat na ng mga panalangin nyo, lahat ng mga pangarap nyo, ay iwish nyo na ito, do-do nyo na po yan at yan po ay matutupad. Kaya kung kayo po isa sa mga naniniwala sa mga pampaswerte, subukan nyo na po itong gawin ng walang alinlangan at lagi po ninyong aayudahan na kayo po ay magtatagumpay sa buhay, lahat ng mga pangarap nyo matutupad, ano man ang nyo sa ngayon ay masusolusyonan po kaagad-agad. Kaya kung kayo po ay naniniwala sa mga pampaswerte, subukan nyo na po itong gawin. Yun po guys, salamat po sa panunood and don't forget to subscribe my channel. Salamat mga bossing!